So, ito po, i-report po natin coming from billionario.com Okay? So, isang news site po ito na nagre-report about sa mga uh, bilyonaryo sa bansa Mga iba't ibang balita sa kanila This time, about uh, CEO ng ABS-CBN na si Carlo Katigbak Na nakita daw na nandoon sa headquarters ni Bongbong Marcos Okay? So, basahin po natin yung article pagkatapos eh, mag-react tayo ABS-CBN's quest for a new franchise apparently continues with top boss Carlo Katigbak reportedly seen at the Mandaluyong headquarters of President-elect Ferdinand Marcos Jr. last week. Okay? Uh, Abante columnist Joe Barameda claimed to have received information about Katigbak's presence at Marcos's office. May nagkwento sa akin na noong isang araw raw ay namataan si Mr. Carlo Katigbak, big boss ng ABS-CBN sa BBM headquarters sa Mandaluyong City. Barameda said, nagtanong yung nakakita kung sino yung dumating at binanggit daw ng guard na si Carlo Katigbak. So ABS-CBN has had a rocky past with the Marcos family. With dictator Ferdinand Marcos Sr. Ordering the shutdown and the takeover of its asset Nung martial law So uh, yung, yung story na yan ay uh, uh, public knowledge naman So ABS-CBN was denied a franchise renewal in 2020 Sending thousands out of jobs And forcing the network to find alternatives To remain on free TV So in the absence of a franchise ABS-CBN has uh, entered into partnership with rivals such as TV5 and GMA Network and Black Timer doon sa Zoe TV nila Brother Eddie Villanueva. So, yun po yung news dito. Interesting. Interesting. It would make sense naman. It would make sense naman, syempre. If I was the CEO ng ABS-CBN at merong bagong pangulo, oh, so uh, sa akin, lang masama makipag-usap doon sa pangulo na yon uh, for the sake of my company sa kumpanya na kinakatawang ko syempre uh, even though yung ABS-CBN is uh, thriving ngayon at kahit paano ay nakaka-adjust na sa walang uh, sa buhay na walang prangkisa Siyempre, diba? eh syempre it is in the, their best interest na maibalik yung mga nawala sa kanila noong 2020 so ako very clear naman yung aking naging stand dito sa issue na to noong 2020 nandun ako sa side ng uh, franchise renewal dahil sa mga trabahong mawawala nung panahon na yon So, ayokong mawala ng trabaho yung mga nandun sa ABS-CBN na definitely natamaan talaga. Maraming natanggal sa trabaho, maraming nakat yung sahod, nabawasan yung sahod, dating magagandang mga uh, mga sahod na trabaho And dito basta ba sa trabaho Mga magagandang sahod na trabaho ito Nawala yung iba early retirement. So maraming buhay ang naapektuhan sa gitna nung gitna ng pandemic nung uh, hindi na renew yung franchise ng ABS-CBN. So I was on the side of the of ABS-CBN. Ang sinabi ko nga noon, kung merong kasalanan yung mga bossing, yung mga may-ari, sila yung kasuhan, sila yung ipakulong, 'di ba? Hindi dapat maapektuhan sana yung mga empleyado. Pero ganun pa man, nangyari na nang nangyari, hindi na renew yung kanilang franchise, uh, nawala na yung mga nawalan na yung may mga trabaho. Oh, so ngayon ah uh, they have to adjust. So, nag-adjust naman sila. Ang problema ko, ito yung problema ko. <laughs> ito yung problema ng ABS-CBN. Eh, parang medyo obvious kasi, yung ewan ko ba, opinion ko lang naman to, baka mali ako ha, kayo ba, ano tingin nyo? Eh, parang yung tumaya sila, ng, so, parang nag-all-in sila. Parang sumobrang taya sila dito kay uh, sa kandidat si ni Leni Robredo sa mga kakamping sa Leni Kiko Tande. Parang doon sila sumobra tumaya. mga artista, mga oh, may narinig rin ako eh. Baka mali naman yung naririnig ko. Diba? Yung mga artista nila. Lahat, mula sa pinakasikat hanggang sa hindi masyadong sikat. Diba? And yung mga ibang artista na gustong suportahan yung ibang kandidato, o parang ako, doon ako kay Isko, o kaya kay BBM, o kaya kay Pacquiao, eh may, ewan ko eh, parang hindi hindi sila ganon ka ano eh Basta yung mga artista hindi hindi makapag sabi nung kanilang gustong suportahan in fear na baka makancel sila o baka masita sila nung kanilang mga kasamahan sa trabaho o baka kung ano man hindi ko alam kung anong pressure meron sa kanila para ganon pero ganon yung impression na nabuo sa akin nung huling eleksyon na talagang nag all out sa isang kandidato itong ABS-CBN Entertainment. Yung sa news, in news, uh, there are instances na parang hindi ano pero pero yun nga mostly sa entertainment. 'Di ba? Yung kanilang mga big stars and yung mga parang tumaya. Parang parang doon sila tumaya sa kampo ni Lenny Robredo at uh, yun nga eh, kahit lahat na binuhos na, lahat na parang hindi pa o yan tuloy. Uh, hindi ko alam kung how how open will Bongbong Marcos be para sa para sa kanilang franchise renewal o sa pagkuha na ng bagong franchise kasi may meron nang napunta kay Labillar eh. 'Di ba? So I don't know how open he will be. Ako, ako gusto ko namang bumalik yung ABS-CBN pero sa akin lang, they have they have to live with the consequences of their actions, 'di ba? Nung inalis yung kanilang prangkisa nung nung 2020, pakiramdam ko noon eh walang walang ano, walang kasalanan yung mga ordinaryong empleyado na naapektuhan lang nung pagpapasara sa kanila. Pero ngayon, o, e parang pumili sila ng manok doon sa eleksyon na hindi naman sana dapat. Di ba? O, ewan ko lang, ewan ko lang din kung anong mangyayari dito sa ABS-CBN. Uh, wala na naman ganun masyadong pressure. Pwede na naman siguro sila mag-block time sa ibang mga ano, sa ibang mga station, yung kanilang assets nation, may napakadami pa din naman. So, ABS-CBN will survive. Hindi na kasing laki nun dati. And pagdating sa content, they are still uh, the best naman at what they do. Uh, sila yung pinakamagaling gumawa ng mga entertainment content. O, oh, pero sa, pagsa news, ang dami nang nagsisilabasan. Although yung reach nila dati, mas malaki kasi talagang mas malawak yung kanilang radyo. Uh, pero ito yun, makikita po natin. Di ba? Eh, may, may, mga consequences yung mga ginagawa pong nating action. And, uh, hindi ko alam kung kung ano yung nangyari sa kanilang pag-uusap or kung totoo ba ito kasi baka naman namalik mata lang yung reporter na nandoon baka naman hindi talaga si Carlo Katigbak yung nakita niya diba? pero pero ako sa akin it, it, makes sense naman kung ako din yung CEO ng ABS-CBN malaking korporasyon it would make sense na for me to talk with the coming administration diba? may mga issue sila before dun sa tatay ni Bongbong at dun sa tatay ng mga Lopez Diba? Pero inga it's a different time now and bago na, ang laki na ng pinagbago mula nung, mula nung panahon na, na nag-aawa yung dalawang kampo na yan so, ayun guys, thank you very much po tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin see you po sa next video, stay safe po parate bye bye